Sige na tawag kaya di pa nagla-live. Bigyan na tawag. Bigyan na tawag kay Galagante. Nagla-live yan. Karina. Oo. Parang ko na. Sige yan na. Hello. Good morning. Oh, good morning, DI. Agigan singaw lay ito. Dadak ko ha, nada. Wala yan magbalik yan ah. Wala na yan magbalik yan. Maluya. Maluyan palit. Sige na. Sige na, pinin na tawag. Sige, ako na lang matawag niyan. Ano? Ang ikinaroon ng telebibi. Man. Hayan, yan matawag na lang kay mo dila maiha. Sige. Kaya nagla-live pa ako. Ako na lang matawag HM niyan. Ano? Ako na lang matawag HM niyan. Kaya nagla-live ako. Ano? Nagla-live ha YouTube. Nagpa-vlog? Oo. Para ka mo nagpa-vlog? Ha? Para ka mo na nagpa-vlog? Usala ako, di rin pwedit bata. Dati dada? Oo. Kabulig yan today, break. Pero mayan. Di rin nabulig, kinaawod. Ito ba naawod? Ano? Tabi. Kabayo ka. Sige na yan na. Ano? Yan ako ba tawag kayo niyan? Sige. Oo, sige mga alas 8. Ano? O mga alas 7:30. Ano? Mga alas 7:30. Sige. Ana. Ate Ayan. Iya. Ate Ayan. No, di pwede. Ayo nga daw. Ay nga di. Pagidok ang gimpok ligman. Wow! Wow!
Hello sa bagong pasok. Ano, itig ko pang kunin. Tapos pagkita. Sinakilagay ko rin dito. Hello. Ano? Ha? Nakulba ako na cancel kasi ko pa dire ukon. Kaya ano? Nakulba ako. Kaya ano? Kita ko rin na ngayon nakulba ako. Ano nga Hansel? Cancel. Nakulba ba? Okay na cancel. Ay na Layton. Ano? Okay Layton. Uy ba? Gasi ko aslangan natok daw. Lango. Sige, matawag nga lakam niyan. Adot ba tayo tindahan? Atawagi daw? Yan nalakot matawag nga lahi mo niyan. Kaya di pak nag-live. Yan nalaka, di pak nag-live. Basta niyan, yan. Igpaparungon ko ha. Ano to nimo? Kuan? Ano nimo? Kita nimo kung ano nimo kuan? Oh. Password? Diran dito. Kung dulaan kay nagbabalik ka dili. Cool. Suka-suka. Kuan ma. Diri an imo an iyo account ni Balo 6. Dinis and Vinis ano? Dinis Vinis or Dinis and Vinis? Dinis and at Gmail. Dinis stop mo. O para magkita. Hello.
Minaw, timan. Hindi ko na tingnan. Kaya, connect na na. Hindi ba? Kaya hindi ka nakikita. Nakikita ako. Kaya maging babawi. Nagal mo ng live. Ito ba wanim cellphone na? Tiri kay, wag mo ko lang dia dapat kailangan. Jadi wada sa kami. Wow, ubos yung daro lang yun. Ano pala talaga? Mumulo. Ano mama? Lagot niyo tin. Ang tuloy kanina, ante. Stigdan lang ito. Yeah. So, kaya ma. Katulad. Kalutay yun. Sura. Namamasdan ka. Kahit ikaw lang. Ako'y dumadalangin. Kung kailan ba sa akin ay darating. Sanitulad mo na para sa akin. Ibigin. Nang mamasdan ka, ay may ibang nadama. Sa buhay muli ang isang pag-asa. Sabing ikaw at walang iba ang hinihintay ko makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dirinig na langit ang aking paglalambing. Itagal hinintay at ngayon'y dumating. Di na yan kay mawala sa akin. Adi, very consistent. Adi, buat na ori. Siyempre. Hello, Dada. Hello, Dada. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dinig ng langit ang ating dinig ng langit ang ating yes. Tapi kayak ini. Oh, Binix ko. Okay. Your fantasy. Baka to the hit. Ano?
Kaya ano? Kalalanay. Kalalanay, God. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit. Dito tapos kita may laptop. Ayaw pag-iwas di dala. Ayaw pag-iwas di dala. Bukas sige, pwede naman. Salang alas na lang muna. Wow. 3:43 and 129 watch hour. Tapos pa ang tamagos ka oras nga. Sulod lang na kita iba. Sulod lang na kita iba. Sulod lang ito kayo. Ano ito natin? Para daw mga tiyo subscribers. Kari. Oh, ano? Subscriber, what a video. Kami ikaw sagad. Kaya dito lang muna yung ating kasi papasok kami sa mga LS ngayon.